ng mga nagbabagang balita. Revival ng Bicol River Basin Development Program muling pinanawagan ni Governor El Rey Villafuerte. Higit sa 5 milyong pinsala sa sektor ng agrikultura sa Milaor na itala ng Municipal Agriculture's Office. Camarines Sur nasa state of calamity dahil sa hagupit ng bagyong Uwan. At relief distribution sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur nagpapatuloy. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Muling binaha ang ilang lugar sa Camarines Sur dahil sa pag-apaw ng Bicol River dulot ng Super Typhoon Uwan. Taong 2024 nang i-anunsyo mismo ni Presidente Bongbong Marcos na magsisimula na ang Bicol River Basin Development Program na muling inapila ni Kamsur Governor El Rey Villafuerte. Narito ang ulat. Upang hindi na muling mangyari ang ganitong kalaking pinsala dala ng mga bagyo. Nagbigay ako ng direktiba sa bawat ahensya ng gobyerno na gumawa ng mga estratehiyang akma sa ating pagmamalawakang batinding pagbaha at maiwasan na ang ganyang klaseng baha sa kabila ng inaasahang pagbabago ng panahon. Inatasan ko ang DPWH na muling pag-aralan ang Bicol River Basin Development Program. Nobyembre noong nakaraang taon nang sabihin niya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa harap mismo ng mga Camarinenseng labis na naapektuhan ng manalasa ang severe tropical storm Christine. Ang bagyong yan halos nagpalubog sa malaking bahagi ng Camarines Sur dahil sa pag-apaw ng Bicol River, ang ikawalong ilog na pinakamalaki sa buong bansa. Nang dahil dyan muling ipinag-utos ng Pangulo ang revival ng Bicol River Basin Development Program Master Plan para matugunan ang kahalintulad na pagbaha epekto ng bagyong Christine. Ani ng Pangulo sa parehong taon bago pa manalasa ang bagyo, natapos na daw ng DPWH ang updating and master plan at feasibility study ng Bicol River Basin. Hulyo nitong taon ay nakumpleto na ng Department of Public Works and Highways ang updating, ang pagbabago ng master plan at feasibility study ng Bicol River Basin upang gawin itong akma sa mga hamon ng pagbabago ng klima natin. Sa kasalukuyan ay inaayos na ang detailed engineering design na inaasahang masisimulan sa first quarter na susunod na taon. Next year, pagsimula ng pagpasok ng New Year na 2025 ay masisimulaan na natin itong ating mga ginawang plano para hindi na ganito kalala ang pagbabaha sa Bicol River Basin. Isang taon ang lumipas nang muling hagupitin ng malakas na bagyo ang Kalakhang Kabikulan at muling naitala ang pagbaha lalo na sa Camarines Sur, epekto ng super bagyong Uwan. Tanong ngayon ni Camarines Sur Governor El Rey Villafuerte, kailan masisimulan ang Bicol River Basin Development Program? Nalulungkot ang gobernador at muling umapela sa national government na simulan na sa lalong madaling panahon ang BRBDP. Lino nakakalungkot kahit anong tulong natin, whether sa sulat, sa press release, sa Facebook, wala nangyayari. So sana matuloy, maraming priority ng gobyerno pero sana hindi malimutan yan dahil yan ang nagkukos ng baha. Hanggang ngayon kung titignan mo tumataas yung baha dito sa Bato Lake na galing Albay. So dapat bigyan na ng pansin yan dahil matagal ng problema, 5 dekada na. Si dating Camarines Sur Governor Luis Villafuerte Sr. ang una nagtaguyod sa Bicol River Basin Development Program na layog matugunan ang pagbabaha mula sa Albay hanggang sa Camarines Provinces. Chris Novello, CSN. Lubog pa rin sa tubig baha ang ilang sakahan sa Camarines Sur dahil sa bagyong Uwan. Ilang magsasaka umaaray dahil sa epekto ng bagyo. May ulat si Eli Balbin. Nagmistulang dagat ang bahagi ng palayang ito sa bahagi ng bypass road sa bayan ng Milaor, Camarines Sur. Maliban sa mga palayang pinalubog sa baha epekto ng Super Typhoon Uwan, may ilang sakahan ring pinadapa sa putik ng bagyo. Ang matinding epekto ng super bagyo nagpalubog din sa kabuhayan ng mga magsasaka sa lugar tulad ni Romeo Agapito.
Dati ay umaani siya ng mahigit 150 kaban ng palay sa kanyang sakahan, ngunit nang dahil sa matinding pagbaha at pag-ulan na dulot ng bagyo, halos nasa 30 kaban na lamang ang maaari niyang anihin. 150, tapos di man po naani, tailaw pa. Oo, saka nagbagyo, alanganin man na maani, ilaw pa ka green. Baka maka-30 pa man. Pag naibenta po, magkano po abutin pa yun? Dahil nga, garo 10,000. 12 na lang ang paroy. Ganun yung 10,000. Mabawasan pang risiko. So ito, malaking biro magsasaka talagang grabe. Grabe pagkaperde. Kaya ano daw kaniwan ko yan. Ang krudo, kamahal. Tisinta na ko niya ng krudo. Mayo man nagako yan. Ang paroy, bakalon. 12. Ayon sa ulat ng Municipal Agriculture Office ng Milaor, karamihan sa mga apektado ay mga palayang nalubog sa tubig. Umabot na rin sa 5 milyon ang danyos dahilan upang malugi ang maraming magsasaka. Napakahalagang naka-insured kasi at least maibabalik yung mga ginastos nila sa pagtanim nila ng palay. Kasi yun ang halaga nun. Makabalik at least may makabalik sa kanilang pera. Upang matulungan ang mga tao, magbibigay ng libreng binhi ang Municipal Agriculture Office at lokal na pamahalaan, habang ang mga naka-insure na magsasaka ay makakatanggap ng kabayaran o indemnity claim upang kahit papaano ay maibalik ang kanilang puhunan. Kung maibigay namin yung mga binhi and fertilizer na kailangan nila, so yun yung basic needs, farm inputs ng mga farmers yung itutulong namin dito. Nagpapatuloy pa ang assessment ng Municipal Agriculture Office sa kabuuang danyos sa sektor ng agrikultura sa bayan. Eli Balbin, CSN. Pinailalim sa state of calamity ang buong lalawigan ng Camarines Sur dahil sa naging epekto ng Super Typhoon Uwan. Base yan sa Resolution number 100 na inaprobahan ng Sangguniang Panlalawigan ng Camarines Sur. Nang dahil sa deklarasyon ng State of Calamity, mas mapapadali na ang access ng probinsya sa calamity and disaster response resources. Nag-iwan ng kaliwatkan ng pinsala sa kabuhayan, agrikultura at infrastruktura ang Super Bagyong Uwan. Matatandaan na idineklara rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isang taong state of national calamity dahil sa epekto ng magkasunod na bagyong Tino at Uwan. Naga City pa lang sa area coverage ng Casureco 2 ang halos energized na matapos ang hugupit ng Super Typhoon Uwan. Mga linya ng kuryente sa mga bayan ng Tinambak at Siruma higit na naapektuhan ng bagyo. Narito ang ulat. Patuloy ang ginagawang restoration efforts ng Casureco 2 matapos ang mga pinsalang dulot ng Super Typhoon Uwan. Sa datos ng kooperatiba sa Naga City, 21 na sa 27 ng barangay ang naibalik na ang supply ng kuryente. Sa bayan ng Milaor at Pili, may 3 barangay na ang na-energize. Nananatiling shutdown pa rin ang linya ng Naga Calabanga 69 kV line dahilan upang hindi pa makapasok ang supply ng kuryente sa ilang bahagi mula Kanaaman hanggang Siruma. Tinukoy ng Casureco 2 na ang partido area, partikular na si Tinambak at Siruma ang nakaranas ng pinakamatinding epekto ng pagkawala ng kuryente. Ito rin ang susunod na tututukan ng task force matapos maibalik ang mga kuryente sa Naga City. Sa Casureco 2, ang pinaka-affected itong kang partido area, ining Tinambak sa Kasiruma. Tayaon po dyan naghangilid si Bagyo. Kumbaga talagang buwelo ang duros duman, iyo man si Piga hihiling ta na grabe po si Danyos. And iyo po yan ang pupukusan ta after igdi sa Naga City na may restore ta 100% ang kuryente. Apektado rin umano ang ilang transmission line ng National Grid Corporation o NGCP. Dito dumadaan ang kuryente bago makarating sa mga power substation ng electric cooperative. Ibig sabihin, nakadepende pa rin ang energization ng mga lugar sa labas ng Naga sa restoration ng NGCP line. Ang transmission lines po kay kang NGCP, yun si pig-aagihan kang sa tuyang kuryente bago makaabot sa tuyang mga power substation. Gusto sabihin, kung mayo po si NGCP, mayo man pong aagihan ang kuryente pasiring duman sa mga power substation ta. Hindi kita makaka-distribute ng kuryente duman sa mga residential. Nakadepende kita sa magiging energization kang NGCP
bago man kita maka-energize kay ining mga banwaan na ini sa luwas po kang syudad ni Naga. Sa ngayon, best effort umano ang ginagawa ng Kasureco 2 upang mapadali ang pag-energize sa mga lugar. Sapat din umano ang kanilang workforce upang ipagpatuloy ang repair at energization activity. Tangon yan, best effort kita. Kumbaga, kung ano po si workforce ta, pagkakanigoon ta yan, si mga materialis ta, kung ano po si yaon na buffer stock ta, yung man po ang ginagamit tangon nan. Sa hiling mi, kung igdi sa Naga City, as in ibang mga banwaan, di po kabali itong mga nanganaan ng mga barangays o banwaan outside Naga City, kakayanon pa man kan sa tuyang workforce. Ano po, kaya sangon yan, kung ano po si available ta, yun po yung ginagamit ta para mai-restore po tulos ang kuryente. Inaasahan na sa loob ng 1 hanggang 2 linggo, may babalik na ang halos 95% ng supply ng kuryente sa Naga City. Kapag natapos na ito, inaasahan na magkakaroon ng task force deployment sa ibang mga bayan upang mapabilis ang restoration sa buong coverage area. Nick De La Cruz, CSN. 5 sasakyan ang nagkarambola sa San Fernando, Camarines Sur na ikinasugat ng 4 na individual. May ulat si John Amador. Bakas ng dugo, wasak na ilang bahagi ng sasakyan. Ganyan ang naging eksena matapos ang nangyaring karambola ng 5 sasakyan sa bahagi ng National Highway na bahagi ng Zone 5 Barangay Pamukid sa San Fernando, Camarines Sur. Di umano, umilag ang isang SUV type electric vehicle sa isang nag-overtake na sasakyan at naararo ang isang fish vendor at 3 pang bumibili dito. Kaninang mga alas 9 ng umaga, sa Zone 5 Bamukid, meron tayong nangyaring aksidente. Imbulto ang isang jelly mini SUV, 3 tricycle at saka isang motor. Yung driver, galing sila sa Quezon City, papunta sila ng Calabanga. Sa ngayon, yung sabi nung witness doon, may inilagan itong kasalubong na sasakyan. Kaya siya biglang tumabi sa kanan, ayun naman nabunggo niya yung mga nakapark. Nagpapagaling na sa ospital ang 4 na biktima matapos rumisponde ang mga otoridad. Ayon sa isang saksi, kritikal ang kalagayan ng isa sa mga biktima matapos pumailalim sa bumper ng sasakyan. Yung 4 na persona dinala sa ospital, nag-follow up doon yung pulis natin nandoon ngayon. Tinitingnan ng kanilang status. Ang pagkahiling-hiling ko talaga, ito pong truck na pampasiring Manila ay umovertake. Ngunyan, kasalubong niya ng kotseng ining paabot na ini. Ngunyan, iniwasan ng kotse ini. Day garo kinaya, kaya naararo niya ni gabos sa sasakyan na ini. Yan po, tricycle, motor, tapos si parasira, kaibanan. 4 po ang dinala sa ospital na pasyente. Dito po mga dinala sa ospital, siguro po masabi ko duman mga delikado to kasi itong lalo na si Ing kasi nakakalso po siya sa inutan ng auto. Ang parasira po, paratinda ng parasira, tapos si dalawa nagbabakal ng sira. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng PNP sa insidente. Paalala natin na alam naman natin, lahat tayo gusto makauwi ng nagmamadali, makauwi agad sa ating papupuntahan. Paalala lang, mag-ingat. Kahit na mabala tayo, magdahan-dahan, okay lang yan. Importante makauwi tayo ng safe. At wala din tayong madisgrasya. John Amador, CSN. Nagpapatuloy ang malawakang pamamahagi ng relief pack sa mga nasalanta ng Bagyong Uwan sa Camarines Sur. May ulat si Jem Garcia. Isa sa mga nasalantang lugar ng Super Typhoon Uwan sa Partido District ay ang bayan ng Goa, Camarines Sur na umabot sa signal number 4. Kalunos-lunos ang naabutan ng news team sa Barangay Aroro sa bayan ng Goa kung saan mayroong mga natumbang puno sa daanan at mga sira-sirang bahay. Maluhaluhang nagkwento sa news team ang mga residente ng Barangay Aroro, Goa, Camarines Sur sa kanilang naranasan sa nagdaang Bagyong Uwan. Nervyos ko, grabe talaga sa katakutan sa tubig. Tapos suparos, grabe. Diyos Mario, sabi ko, iyon ang katapusan ng mag-asawa. Kaya, nakatakot talaga. Lalong-lalo na wala yung para kakong kawawa tayo. Walang ilaw, lahat. Walang ano. Kasi siyempre po, na taranta ako. Hindi ko ini-expect po na talagang kung mawawash out po yung bahay ko. Kaya sana po, matulungan man din po sana at maanuhan yung bahay ko.
Kaya naman naging malaking tulong para sa kanila ang relief distribution na isinagawa ng provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villafuerte. Taos-pusong pasasalamat rin ang inihatid ni Mayor Raquel kay Governor El Rey Villafuerte dahil sa suportang ibinibigay niya sa bayan ng Goa ngayong panahon ng kalamidad. Sa Kamsur, salamat na maray po sa inyo kapos kay Governor El Rey Villafuerte. Dahil mi po yan malilingawan na sobrang tabang niya sa banwaan ng Goa. Dawa po dahil kami nakatukaw panahon pa nagtatabang siya sa banwaan ng Goa. Kaya salamat na maray sa imo po, Governor El Rey Villafuerte. Dakula mi ping utang na buot sa imo. Salamat po maray. Maliban sa Partido District, nagpapatuloy din ang relief operation sa iba pang distrito sa probinsya na naapektuhan ng Super Typhoon Uwan. Jem Garcia, CSN. Nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang tropical storm na si Uwan na may international name na Pung Wong na inasa papasok muli sa Philippine Area of Responsibility anumang oras ngayong araw. Ayon sa Pag-asa, huling namataan ang bagyo sa layong 235 kilometers northwest ng Itbayat, Batanes. Nakakapekto pa rin sa bansa, partikular sa southwest ng bansa, ang rain bands ng bagyo. Samantala, minomonitor din ng Pag-asa ang cloud clusters dulot ng Intertropical Convergence Zone na makakapekto sa bahagi ng Mindanao. Nagpapatuloy ang magandang panahon sa Bicol Region. Excited na ang first-time lolo at lola na sina People's Champ Manny Pacquiao at misis nitong si Jinky Pacquiao sa kanilang unang apo sa anak nilang si Jimuel. Sa Instagram ni Jinky, ibinahagi nito ang baby shower ng kanyang future daughter-in-law na si Carolina sa Amerika. Baby girl ang magiging apo ng 8th Division World Champ na si Manny Pacman Pacquiao. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.